matapos nating madiskubre na 500 billion ang reserve funds ng PhilHealth. Ibalik nyo po yan sa tao. Pera po ng tao yan. Hindi po inyo yan. Contribution. Subsidy. Dapat yung mga makikinabang po ang ordinaryong mamamayang Pilipino. Puntahan nyo po ang mga ospital. Ando doon po yung mga mahirap. Makikita nyo nasa bangketa, nagaantay, walang pambayad sa ospital. Okay. Habang natutulog yung pera ninyo, ilang buhay na naman po ang mawawala ng mga kababayan nating may sakit. Huwag niyo pong pahirapan ang mga kababayan nating mahirap. Mahirap na nga, pinapahirapan niyo pa. Hindi ko po, hindi po ako titigil. Pati sa inyong budget. Babantayan natin yung uh, budget ninyo. Matapos po ang tatlong hearings dito sa Committee on Health hinggil sa anti-people, anti-poor policy na ito. Sa wakas ay tuluyan na pong binasura ng uh, PhilHealth Board ang uh, itong single confinement uh, policy. Uh, salamat po. Uh, sabi ko parate ang taong may sakit, lalo na po yung mga mahirap nating kababayan, ay dapat po Arogain ng PhilHealth ilang beses man siyang magkasakit, hindi isang beses lang sa loob ng itinakdang panahon. Our mission for much improved public health care and expanded health services does not end with the scrapping of the said policy. Patuloy natin kalampagin ng PhilHealth upang mas lalong mapabuti natin ang mga health care benefits and services, lalo na para sa mga mahirap nating kababayang Pilipino na walang ibang malapitan kung hindi tayong nasa gobyerno. Eh may pera po eh. Buti sana kung walang pera yung PhilHealth. Merong reserve fund, kaya nga po winalis ng National Treasury kasi sobra-sobra po yun yung pera. Bakit hindi kayo mag-isip ng marami pang mga benefit packages, increase case rates, para lesser out-of-pocket expenditure? at babaan niyo po ang premium uh, contribution muna habang sobra-sobra pa yun yung pera. Mag-isip po kayo. Marami pong klasing sakit. Sabi niyo nga, 9,000 case rates ang pinag-aaralan niyo. Ang dami pong benefit packages. Halimbawa, nandito yung mga dental. Ang suggestion ng ating DOH, dental. Ang dami pang serbisyo na pwedeng i-avail ng Pilipino na hindi nila alam saan sila lalapit dahil hindi niyo po ini-expand ang benefit packages ninyo. Yung iba, sinulid ginagamit. Pantanggal ng ngipin sa bundok, sa bukid, sa amin, sa probinsya. Sa mata. Yung optometrist natin, optometrist, Mata, ang dami mga bata, nahirapang magbasa. Ba't hindi nyo gawa ng mga benefit packages o mga programa? na pwedeng mapakinabangan ng mga ordinaryong mamamayang Pilipino na nag-aaral, nagkandahira pong magbasa sa pag-aaral nila dahil hindi po discover na may sakit sila sa mata, may problema po. Ha, tumatanda sila. Bakit hindi niyo po gawing prevention? Yung paglakit, pag, paglala ng sakit? Ba't antayin nyo pang ma-admit? Tapos hindi niyo naman tutulungan ng buo. Eh bakit hindi kayo tumulong for prevention? Marami pong sakit na pwede nating maagapan ng maaga. Mag-isip kayo, PhilHealth. Mag-isip kayo at magmalasakit kayo sa kapwa Pilipino. To truly realize the spirit of universal healthcare, it is imperative that PhilHealth maximize their available resources and focus on increasing case rates to lessen out-of-pocket expenses for those needing medical attention, expanding benefit packages in pursuit of providing universal healthcare in accordance with the law. Hindi pa nga natin na-improve yung, hindi pa natin na fully implement ang ating UHC. Mga doctors, nandito naman po kayo, DOH, uh, sa inyo naman po yung mandato. Tulungan niyo po na ma-fully implement po itong universal health care law. Andiyan dyan po yung pera eh. Buti sana ang rason ninyo walang pera. Yun, matatanggap pa siguro natin. Eh andiyan dyan po yung pera ng PhilHealth. Bakit uh, hindi nyo po i... Ito, dami oh. Focus on increasing case rates to lessen out-of-pocket expenses for those needing medical attention. Expanding benefit packages in pursuit of providing UHC. Lowering premium contributions for members. Meron tayong ipinasarito. At as hopefully, sana may batas po ito. And repealing outdated policies that do not serve the best interest of the public. dami pong pwede niyong i-repeal, ayusin. Bakit hindi nyo napansin yung single period of confinement policy? Kung sinabi nyo nga, 2013, kung iba po ang namamahala ng PhilHealth nung panahong yon eh nung kayo, bakit hindi niyo po napansin ito? Eh pwede naman palang gawin ngayon. Kailangan pa ba ng kami ang makapansin? Pwede nyo pong gawin yun. Common sense po yun. Itong pang-gobyerno, ay eh, common sense po ito. At dapat may puso ka, may malasakit ka sa kapwa mo, Pilipino. Pinapaalala ko po sa mga kapwa ko lingkod bayan, lalo na po ang opisyal ng PhilHealth, na mayroon tayong isang salita. Huwag puro promise. Kailangan ng agarang aksyon at resulta dahil buhay at kalusugan ng, ng mga kababayan natin ang nakataya rito. Siguro napagod na sa kakapromise, hindi na kayang rin. Habang patuloy ang pag-aaral, at deliberasyon at diskusyon ninyo ng mga, opis ng mga opisyal ng PhilHealth, may mahirap po tayong mga kababayang Pilipino na mamatay. Na mamatay. Ang dami po dyan na mamatay. Ayaw na pong magpa-hospital dahil hindi po natutupad ang inyong pangakong mas magandang serbisyo. We must all act with an extreme sense of urgency kasi buhay po ang nakataya dito. The ongoing policy discussions and reviews within PhilHealth should not and cannot just happen at the cost of people's lives. These are real people. Our parents, our children, our grandparents, our breadwinners who are suffering and dying due to preventable conditions simply because the resources are not reaching them on time. This is of the essence and it is unacceptable that while administrative processes are dragging on, people are being deprived of the life-saving healthcare services they are entitled to. Meanwhile, we will continue to hold PhilHealth on its promise to further increase its case rates by at least 50% across the board before the end of November. Yun po'y pinangako ni uh, during the last hearing ni Mr. Boy Pramis President Ledesma at babantayan po natin ito and to expand its uh, benefits particularly dental benefits among others by the end of December we have to remind President and CEO Mandy Ledesma and the whole of PhilHealth that these commitments are not just mere numbers they represent very real improvements in the healthcare experience of millions of Filipinos. Asahan po ninyo na tututukan po natin ito at hindi, hindi tayo papayag na mapako ang pinangako ito ng PhilHealth sa taong bayan. You are under oath when you delivered your promises to the people and this committee will hold you to your promise. Uso pa naman ang contempt ngayon. Maraming sakit ang Pilipino na pwedeng agapan at bigyan ng pansin through early detection. Example, visual impairment if untreated may lead to blindness. According to a study of the Philippine Eye Research Institute, around 2 million Filipinos are visually impaired. The study also found that 9% of the kindergarten kids and 16% of high school students are affected with visual impairments. In terms of oral health, 7 out of 10 Filipinos or 72% of the population have dental caries or tooth decay according to the Philippine Dental Association. Hindi na dapat hintayin na lumala ang sakit. Sabi ko nga, mas mahal kung mas mahal na, uh, na ang procedure, tsaka pa action na ng PhilHealth, eh kakarampot lang po ang inyong share na binibigay pag lumala na yung sakit. Bakit hindi kayo tumulong sa prevention? Importante dito ang prevention at early detection. Mas efficient dito dahil hindi nagagastos ng malaki ang PhilHealth kung hindi nalalala ang sakit ng Pilipino. Bakit pang antahin natin na mabulok ang ngipin o mangailangan ng mahal na procedure para sa komplikasyon, kung pwede naman magkaroon at maisama sa programa ang teeth cleaning at dental consultation. Prevention and early detection are foundational pillars of a robust healthcare system. By focusing on preventive care, we can mitigate more serious and costly health conditions later on. Baka mas makakatipid pa kayo kung maagapan po ang sakit. It is more efficient and sustainable for PhilHealth to invest in preventive measures like regular checkups, dental cleanings, and early intervention for minor health concerns rather than waiting for conditions to worsen and become more expensive to treat. Mar marami po ng mga kababayan nating Pilipino ang takot magpa-check up dahil wala pong pambayad. Walang coverage ng PhilHealth. Yung iba nga po, hindi nila alam. Membro pala sila ng PhilHealth. Paigtingin nyo po ang inyong educational campaign na lahat tayo ay membro po ng PhilHealth. Yung iba po, tinitiis na lang ang sakit. Aksyonan nyo po ito, PhilHealth. Ang hadlang dito sa pagpapacheck up nila, takot sila sa babayarin sa hospital. Yan talaga ang pumapasok parati sa isipan ng ordinaryong Pilipino. We also suggest to PhilHealth to cover the cost of prescription glasses and other assistive devices such as wheelchairs and crutches. Palawakin nyo rin po ang mga libreng gamot at padiliin nyo po ang access sa mga ito. Maaari nyo rin po makover ang emergency outpatient services. Pati na rin po ang pagpapalawak sa maternity care packages. Isa pang pulisya na sana pag-aralan nyo lang mabuti. Please lang. PhilHealth Nakikinig ko ba kayo, Tony Santos? Kindly. Yes, Ito pong emergency outpatient services. Di ba, pag outpatient, hindi kino-cover ng PhilHealth? Bakit hindi niyo ito i-cover? Napapansin ko. Kailangan i-admit muna ng isang araw para i-cover ng PhilHealth. Mas gastos yun. Kasi magbabayad sila sa kwarto. Eh, ba't hindi nyo cover yung kanalasan minor cases? Baka pwede nyo pag-aralan itong pulisiyang ito. Marami pong pupunta sa hospital na hindi na-admit, sa sabi ng doktor. Hindi naman kailangan ni-admit. Dahil kaya naman outpatient. Pero hindi sasagutin ng PhilHealth. Ang sasabihin, magpa-admit ka muna para sagutin ng PhilHealth. Eh, mas kaso sa kwarto yun. Ba't hindi nyo nalang gamitin yung pambayad sa kwarto? I-cover nyo nalang yung kamer. I-cover nyo nalang yung pagkailan sa hospital. Bakit ganun? Klaseng pulisiya yan. Halimbawa, itong maternity case, uh, maternity care packages. For normal delivery, 8,000 lang po ang coverage ng PhilHealth. Samantalang umaabot sa 40,000 ang actual cost nito. Dapat taasan rin po ang benepisyo para sa mga treatment ng top 10 leading causes of death. Baka maagapan natin ito. Sampo. Pwede maagapan ilang buhay pang ang pwede nating masalbar. Tulad ng sakit sa puso. Yung iba hindi na kaya magpa angiogram, hindi na kaya magpa bypass. Atakihin na lang po sa puso. Diabetes. Pneumonia. Bukod dito, dapat ring aralin ng PhilHealth ang pag-cover sa wholeness treatment para sa cancer patients. In a wholeness center, patients are attended to by a team of psychiatrists, doctors, and therapists working together to support comprehensive health and overall well-being. Isa lang po ito sa mga maraming sakit. Di naman po ako doktor, pero common sense lang po yan. Dami pong sakit na pwede niyong tugunan. Dami pong sakit na pwede niyong tulungan na maisalbar ang buhay ng Pilipino. Isa pang mahalagang may pagpabuti natin ay ang pagpapalakas ng mga information campaign para magkaroon po ng masapat na impormasyon ang mga Pilipino sa mga makukuhang serbisyo sa PhilHealth kung paano nila makukuha ang mga serbisyong ito. Kung kaya nyo nga maglagay ng billboard dyan na may mukha ninyo, ilagay nyo yung mga binipisyo. Sa totoo lang po, tinutulungan namin kayo. Imbis na patulugin ang pondo, gamitin nyo po ito at mag-isip ng iba pang binipisyo na mapapakinabangan po ng Pilipino. Ngayon, ihingi kayo ng subsidy for 2025, isobra e, naman yung pondo ninyo. Ano kayo bangko? PhilHealth ngay eh. para sa health to save lives Kaya nga po tinututulan natin ang pagtransfer ng PhilHealth Fund sa National Tre Treasury dahil ang PhilHealth po ay para sa health In this hearing we will also cover several areas of concern including the continued effort for the provision of health emergency allowance for qualified health workers Marami pa rin po sa ating mga kababayan ang hindi pa po nakakatanggap ng kanilang heya. Kahit sabihin nyo, by October, tapos na po ito, bayad na po ito, hindi pa rin po ako makukontento habang... Ayun, karami pa, ayun. Pakinggan nyo. Heya! Heya! ang nagsasalita, yan ang sinisigaw. Heya! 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 You know? Luna, Isabela, Dasmarinas, Cavite. Anyway, bigyan natin ng pagkakataon ng uh, DOH na sagutin po ito dahil ang pinangako nila before October ends ay matutugunan na po ito. At uh, nirelease naman po ng uh, DBM, sa DOH ang uh, pondo. Problema lang dito, pakiusap ko lang, please reconcile your records. Yung mga validated at qualified naman po, pakiusap ko lang po sa inyo. Uh, balikan nyo po ito, uh, uh, Yusef Bravo, Yusef uh, Domingo. Yan naman ang pinangako ninyo ni Yusef uh, Herbosa. We will also further push for better health infrastructure in communities such as the establishment of super health centers, which we advocated for and proper implementation of the regional specialty centers law, which we principally sponsored. 24-0 po ang boto yon dito, regional specialty centers, dahil alam po nila na makakatulong po ito sa mga kababayan natin na ilapit yung serbisyo medical through super health centers. May karamdaman sa heart, hindi na kailangan pumunta ng heart center, doon na po sa mga selected DOH hospital. Suportahan niyo po ito, kaya natin isinabatas ito para tuloy-tuloy po ang uh, pagpapalawak ng uh, mga specialty centers all over the country. We will uh, also discuss 12 measures that aim to establish and upgrade new public hospitals. Sa kakaikot ko po sa buong Pilipinas, marami pong mga hospital. Kulang talagang hospital beds. Kulang talagang pasilidad. Kulang talaga yung infrastructures. Isang kama, dalawang pasyente. Ano gagaling yung pasyente kung ganun po ang kanilang kinatatayuan? We shall also seek updates on the medical assistance program of the government in line with Republic Act 11463 or the Malasakit Centers Act parte po ng Malasakit Center ang PhilHealth at kung hindi kaya ng PhilHealth sagutin ang gastusin sa ospital, lumalapit po ang mga pasyenteng walang pambayad sa mga medical assistance program ng gobyerno. Kaya importante po ang ginagampanan rin po ng ating DOH dito through MAIP program. Sana po'y wag naman po kayong umasa lahat sa MAIP. Kung tataasan niyo po ang inyong case rates, benefit packages. Kung mas masasagot niyo ang hospital billing through PhilHealth, malaking tulong po yan sa ibang ahensya na pwede pa nilang pagagamitan po sa iba pang mga pasyente. Huwag niyo masyadong iasa sa DOH, sa DSWD, sa PCSO. Dahil limitado rin po ang kanilang resources. Dapat po'y magtulungan kayo para ma-attain po natin itong pinaka lesser na po na babayaran ng pasyente. Sana yung mga mahirap nating kababayan ay wala na sanang babayaran sa pagpapa-hospital. Ang layunin naman po ng Malasakit Center, batas po yan. It's a one-stop shop. Yung four agencies, PCSO, PhilHealth, DOH at DSWD, mag-aambag po sila. Pero malaki po ang gagampanan ng PhilHealth dito. Kasi po, kung gagamitin ang pondo ng PhilHealth sa maayos, mas malaki ang kanilang magiging parte sa hospital billing, ay mas mababawasan po ang babayaran ng ordinaryong Pilipino na walang pambayad sa kanilang pagpapa-hospital. Gaya ng ilang ulit ko pong sinasabi, ang mga Senate hearings na ito, nakawalo na tayo. Tatlong uh, hearing na po sa about PhilHealth, nakawalo na tayo, including health emergency allowances. Pangsyam na po ito na hearing. At hindi po tayo titigil kung kakailangan yung linggo-linggo. Ang problema lang, baka hindi na naman tayo sisiputin. Gaya ng ilang ulit ko sinasabi, ang mga Senate hearings na ito ay upang mabigyan ng boses ang kapwa nating Pilipino at marinig ang kanilang sa loobin para sa mga batas at polisiya na ating sinusulong ay angkop sa kanilang tunay na pangangailangan. Dapat po'y manggagaling po sa inyo lahat sa baba. Mas alam nyo po ang problema sa baba. Malaki po ang magiging kontribusyon ninyo. Kaya inapak importante po itong hearing na ito. Dahil bukas po ang aking opisina. You have the avenue to speak po dito sa committee ito para matulungan natin ang mga government agencies na mas mapaganda pa ang kanilang serbisyo, mapalawak pa ang kanilang uh, serbisyo. Maraming uh, salamat po. Inilalabas ko lang po ang aking saloobin. At uh, masamang masama ang loob ko habang nagdurusa po ang mga pasyenteng mahirap nating kababayan. Ay nandiyan pa po ang pondo ng PhilHealth na natutulog sakit. Nalulungkot ako sa mga kababayan nating mahirap. Ilang buhay pa ang mawawala dahil sa kapabayaan ng serbisyo po ng PhilHealth. Please, shape up. Gamitin niyo po yung pondo ninyo para sa mga mahirap nating kababayan. Pera po ng tao yan. Hindi niyo po pera yan. To start pakinggan natin ang PhilHealth. Kumusta po? Kumusta na ang inyong mga pinangako? Good afternoon, Mr. Chairperson. As part of the contribution of PhilHealth to the whole of government and whole of society approach in healthcare delivery system, we complied with our promise. to lift the rule on single period of confinement, Mr. Chairperson. And this is through the leadership of our chairperson of the board, Field Board Secretary, Teodoro Herbosa, Mr. Chairperson. So last September 27, the board, the Field Board decided to lift, finally, the rule on single period of confinement and this will take effect october 1, 2024, mr. chairperson, and the policy will be published on september october 7, i'm sorry, october 7, 2024, and this will have a retroactive effect effective october 1, 2024, mr. chairperson. and as to the, so with that we complied with our promise, mr. chairperson, and as to the, promise to cover dental prophylaxis, oral checkup, as well as fluoridication. Mr. Chairperson, we already met with the Department of Health, particularly on strategic planning on oral health. We also met with the Philippine Dental Association to discuss on how to come up with a dental package with the right an appropriate dental package, Mr. Chairperson. Still, we commit to release that policy in December 2024, Mr. Chairperson. And to, with respect to the promise for another round of across the board increase in all case rates, Mr. Chairperson. again, we still commit. The commitment is still there to increase the all case rates to a maximum of 50% this year. And that commitment, the policy is committed to be released by November 2024, Mr. Chairperson, please. Thank you very much. So that's the update with respect to our promise. November researcher. 2024, ito yung case rates Yes Mr Chairperson Ilang case rates po ang uh, na It is napalala. across the board Mr. lahat lahat Yes Mr how, Chairperson How many ilan po? Approximately 8000 case rates Mr Chairperson Ilang percent Pake 50% repeat. Mr Chairperson so, Across 30% no February That's correct Mr Chairperson 50% ngayon 50% uh, So magiging 80% sa mga case rates ang... Pwede ka pa magbigay uh, ng halimbawa para maintindihan po ng mga kababayan natin one for, one uh, please cite one example yung pinaka basic na pinaka pinaka most uh, common na sakit na parating uh, uh, sa tingin niyo highest number na inaavail po ng mga pasyente Mr. chairperson Maybe be given a moment to uh, cite an example, Mr. Chairperson. But for illustration, Mr. Chairperson, for example, a particular disease is has a case rate of 100 pesos. Just for example, an illustration, Mr. Chairperson, we already increased that to 30%. So now that 100 pesos case rate is 130 as mr chairperson if we increase that to another 50% and that's 195 mr chairperson almost double mr chairperson so across the board mr chairperson if we complete this promised and committed fifty percent increase for this year, the case rates will now double, almost double, Mr. Chairperson. So that's the effect, Mr. Chairperson, please. They can please uh, cite one case na pinaka-common para maintindihan po ng Pilip. Kasi akala nila 50%, laki na. Laki na, di ba? From 30, 50. Uy, laki na ng uh, binawas. Pwede ma-cite yung pinaka... Okay, doctors, you wanna speak? Dr. Lachon, sige po. Uh, Mr. Chair, I think the... The field health representative, Attorney Santos, should focus on the top killer diseases of the country. Kasi yun ang pumapatay sa maraming Pilipino, 80% of the top killer diseases. So dapat, ang example nila, let's say, kung nag-heart attack ka, ilan ang case rate niyan? Yan yung, and then number two, cancer. Number three, stroke. Then diabetes na nagda-dialysis. Then hypertensive crisis, then pneumonia. I think mas klaro yun eh. And mas doable doon if you focus on the top 10 killer diseases of the country. So, kung matin ka ng lamay, last, last night, I was in Heritage, brain cancer ang kinamatay